Paring malo naman talaga. Pare message kay Santi. Birthday ni Santi. Anong wish mo kay Santi? Ang message ko lang kay parang Santi, sana Makapag-asawa na sa makapag-asawa na Canada. dito. Tsaka, Saka wala na, yun lang. mayroon magsalita. Yun lang, wala na. Nabulunan ako, hindi ako makapagsalita. Ang wish ko kay Tino, Ayun yan. sana magkaisip na. Wala bang isip. Ay, baka may iiyak na naman yan, ha? Ayo. Bibidyo natin to eh. Ito yung love one ni ano. Ay, mamaya na si Cherry. Sino muna. Message ko kay Tino, umayok at magparami. Ayun. Si Cherry naman yung pinakamamahal niya. Ano? Cherry! Tingin naman, Cherry! Hindi, alam niya na yun. Hindi, maganda yung naka-video eh. Hanggang pagtandaan niya to eh. Makikita niya eh. Wala, I love you lang. Wala bang isip? Wala mag-isip. Lang. Ikaw lang, message mo. Ikaw, message mo. Ako message ko kay Santi, ano lang, more power and rock. Rock and roll. Kapagang. More power, pare. More power. Nanatubod eh, no? Kaya nga eh, hinay-hinay lang. Ako, may pahabol akong Ay, may pahabol, may pahabol. Sana mabuo na si JB. Baby. Anak ni Jordan ng JB. Namula tuloy si Hindi naman Santi. si JB. Hindi ako, wala ko sabi. Ay, sa kanya na ako. Walang ganyan na, naka-video tayo. Sige. JB o si JB? Walait. Ay, walait ka. May pagkain. Sarap ang birthday ni Tino. Masarap ang birthday. Barbecue. Sana next year ganun pa rin. Mas marami pa rin ito. Sana si Cherry pa rin Daming pagkain eh, oh. Sana si Cherry pa rin. Ang wish ko, yun ang pinaka-wish ko. Oo naman, oo. Siya pa rin ang kasama ko dito. Next year, siya pa rin kasama ko. Ayun, yun naman pala eh. Yun. Aminin kay Boy Abunda yan. Naka-video yan, oh. She's the one. Yun ang pinaka-masarap. Kanta yun na. Okay lang. She's the one? She's the one. She's the one in 10. She's the one in 10. Oh, sweet, oh. Siya yung number Daming 1. pagkain, oh. Sana, Video pa. sana huwag na siyang mangaliwa. Nakatagpo siya ng superbike na magiging Oo naman. wishes niya habang buhay. Oo naman, ano? I'm Ketchup, good boy. gusto nyo? Sana pagdating ng panahon, dito sila titira, huwag nang uuwi ng Pilipinas. Para mapuno na si Boy Bigote. Oh, pas muna natin. Ay, ano?